ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng pag-ibig ay pinaglalaban. Kaya dapat ay marunong tayong magpahalaga sa ating sarili upang alam din natin kung kailan tayo bibitaw. Ikaw kabarangay, may pag-ibig ka na bang sinukuan? Dear Papa Dudut, sabi ng mama ko ay hindi raw kasalanan ng isang tao ang magmahal. Yun ang natural na damdamin ng isang individual. Kung may pangit at hindi ka nais-nais na pangyayari sa isang relasyon, yun ay dahil mali ang taong napili nating ibigin. Pero kung iisipin ay wala namang perpektong relasyon. Wala rin perpektong karelasyon. Kaya nga mahalaga na pagsikapan ng bawat isa na maging mabuti at makipagkompromiso upang hindi masira ang isang pagsasama, Papa Dudut. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking istorya ay gusto ko munang bumati ng isang maganda at mapagpalang tanghali sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Camila, 32 years old, taga Malabon at avid listener ng Barangay Love Stories. Meron akong asawa, si Ronald, na makalipas ang 6 na taon naming pagsasama ay napagdesisyon na namin na magkanya-kanya ng landas. Marami kaming hindi pinagkakaunawaan ni Ronald na noon lang namin na-diskubre, Papa Dudut. At kahit may anak na kami ay hindi noon na isalba ang iniingatan naming pagsasama, Papa Dudut. Alam mo, ayoko na. Pagod na akong intindihin ka. Mantakin mo, inaasikaso ko na yung anak natin, pero pati ba naman ikaw, kailangan ko ring asikasuhin? Ba malamang, asawa mo ako. Sinong gusto mong asikasuhin? Yung magtutubig dun sa kanto? Baka naman yung kumikindat-kindat na mekaniko sa'yo pag dumaraan ka doon sa may talyer. Ano? Sabihin mo sila gusto mong asikasuhin? Kaya pa naireklamo mo pagdating sa akin? Aba, sira ulo ka talaga, no? Paano naman napasok sa usapan natin yung mga taong yun? Wala. Gusto ko lang sila ipasok. Bakit? Masama? Tinatanong pa ba yan? Siyempre masama, dahil wala namang kinalaman yung mga taong binanggit mo sa away natin. Ikaw talaga, no? Habang tumatagal, palala ka na ng palala. Hindi ko na kinakaya yung pagiging isip bata mo, Ronald. At ikaw naman habang tumatagal, palala rin ang palala yung pagiging taklesa mo. Siguro nga tama ka lang Lagi na... naman akong tama ah. At ikaw, malapit ka ng tamaan sa akin. Oo na! At ayoko naman mangyari pa yun dahil... Nako! Sige, ano? Ha? Sige, sabihin mo! Alam mo, hindi ako namimisikal. Pero baka kukunyatan kita sa kadaldalan mo eh. Sige, gawin mo at na may kalagyan ka sa likod ng mga rehas sa presinto. Ay nako, lintik na buhay to. Buti pa ibang lalaki, mababait mga asawa nila, masikaso, maalaga. Malaga rin naman ako, di ba? Kaya lang, inabuso mo. Anong inabuso pinagsasasabi mo? Totoo naman ah. Kung umasta ka, akala mo yata nakahanap ka na ng instant katulong dito sa bahay natin. Hoy, for your information, asawa mo ako. At hindi mo lang basta utusan. Kung umasta ka, dahin mo pa yung anak natin. Bakit? Toddler ka ba? Gusto mong asikasuhin ka? Alagaan ka? Ang hiling ko lang naman ay magkusa ka. Pag day off mo, tulungan mo ako sa mga gawaing bahay. Kaso hindi eh. Panay ka tunganga, panay ka cellphone, o di kaya panonood ng TV. Kung minsan, lumalabas ka pa para makipag-inuman dyan sa mga barkada mo. Sana all na lang talaga, no? Hoy, para sa kaalaman mo, paraan ko yun para makapag-relax. Puti sana kung nagbabakasyon ako buong linggo. Subsub kaya ako sa trabaho. Bakit ikaw lang ba? Ako rin naman subsob sa trabaho ah. Hindi nga lang opisina pero sa mga gawaing bahay tsaka sa pag-aalaga sa inyo ng anak mo.
Ikaw, buti ka pa nga eh. May sweldo ka tuwing kinsenas at katapusan. May 13th month pay ka pa tsaka bonus. Paano naman kami mga nanay? Wala! Dami mo talagang talak ano? Humihinga ka pa ba? Sira ulo ka talaga! Siraulo na ako siraulo. Buti pa maghiwalay na tayo. Talaga! Sige! Ano pang hinihintay mo? Pasko? Bagong taon? Aba, magbalot-balot ka na ng mga damit at gamit mo dyan ha. Simulan mo nang lumaya sa pamamahay natin. Ayoko na makita yung pagmumukha mo mamayang hapon. Simula sa araw na to, hiwalay na tayo! Papadudot, nag-co-parenting na lamang kami ni Ronald at sa abot ng makakaya namin ay sinisigurado naming present kami sa buhay ng aming anak. Bagaman at aaminin ko na mahirap magpakananay at tatay ay ginawa ko pa rin ang makakaya ko upang itaguyod ang anak namin. Bago ko nakilala si Ronald ay nagtatrabaho na ako sa opisina. Kaya noong naghiwalay kami ay nagbalik ulit ako sa dati kong pinagtatrabahuhan. Kasabay po noon ay umuwi kami sa bahay ng parents ko mula sa inuupahan naming apartment. Nagboluntaryo kasi silang tignan at alagaan ng aming anak habang nagtatrabaho ako. Kaya naman malaki ang pasasalamat ko sa aking mga magulang. Masasabi ko na sa loob ng 1 taon ay naging abala ako sa trabaho at pag-aalaga sa aming anak, Papa Dudut. Yung sinabi mo, Ronald? Parang nabingi ako eh. Pwede bang pakiulit? Mila naman eh. Bakit pa ulit-ulit pa? At bakit hindi? Nahihiya ka ba? Siyempre hindi. Wala naman nakakaya dun sa sinabi ko eh. Kaya nga ulitin mo para marinig ko ng malinaw. Gusto mo lang talagang marinig ng mga magulang mo para mapahiya ako, no? Ha? Saan naman ang galing yan? Ikaw nang may sabi na wala namang nakakahiya dun sa sinabi mo. Na hindi ko lang masyadong narinig, kaya pakiulit. Dali! Bihira ka? 1 taon tayong di nagkita pero parang wala nagbago sa'yo ha. Bakit? Ano bang klaseng pagbabagong gusto mo? Yan, yung ugali mo. Oh, anong problema sa ugali ko, ha? Inaano ba kita sabi ko lang naman ulitin mo yung sinabi mo. Ang simple-simple ng usapan natin. Tapos pinapakomplikado mo. Oo na, ulitin ko na pero huling beses na to ha. Makinig ka sana mabuti para isang sabihan na lang. Ayoko nang paulit-ulit. Ano ba kasi yun? Ang dami mong satsat. Ikaw yata talaga yung taklesa sa atin eh. Sinisisi mo pa ako. Naku. Ba't kasi kailangan pang gawin to? Pwede naman na hindi na lang eh. Hiwalay naman na tayo. Oo. Pero dahil nga nanay ka pa rin ng anak natin at nire-respeto pa rin kita. Wow. Mas... Pwede ba? Patapusin mo na muna ako. Sabat ka ng sabat eh. Para kang... Ano? Sige! Sabihin mo! Isip bata. 'Di ba? Ako'y sinasabihan mo niya noon. Huwag mo sabihin nagkapalit na tayo ngayon. Excuse me. Ikaw pa rin yun. Sa'yo pa rin ang corona, no? Huwag mo nang ipasa sa akin. Camila naman eh. Wala tayong mapapala nito pag ganito yung takbo ng usapan natin eh. Pwede bang magpaka-mature na tao na tayo? Hindi yung ganito na daig pa natin yung mga paslit kung mag-asaran? Ano nga kasi ulit yung sinabi mo? Dali na, para matapos na tong usapan na to. Meron kasi akong may babae ako nagugustuhan sa opisina namin. Oh, tapos? Ito lang naman yun. Mga 2 buwan na nakakalipas. Wala, sobrang gustong gusto ko na siya eh. Umamin na ako ng nararamdaman ko sa kanya. Ngayon, ang sabi niya sa akin, gusto niya, ligawan ko raw siya kaya yun sana yung plano kong gawin. O bakit kailangan mo pang sabihin yan sa akin? Kasi nga gusto kong hingin yung basbas mo. Basbas ko napayagan kang manligaw ng iba? Oo nga, kasi sa papel mag-asawa pa rin tayo. Oo nga, pero hindi na tayo nagsasama, di ba? Ibig sabihin, hiwalay na tayo. Mas mapapanatag akong alam mo kaya sinabi ko. Tsaka baka magtaka ka pag nakita mo kung may kasamang ibang babae. Swerte mo naman. Wala na kaya akong pakialam sa'yo. Yan, mabuti, nagkakalinawan. Malinaw pa sa sikat ng araw. Bahala ka na sa buhay mo. Gawin mo ang gusto mong gawin.
Manligaw ka, magjowa ka, mag-asawa ka ulit kung pwede. Good luck na lang. Pero wag na wag mong kakalimutan yung sustento ng anak natin. Siyempre, oo naman. Prioridad ko pa rin yung bagay na yan. Dapat lang kung ayaw mo kung makaaway. Papadudot, aminin kong nagulat ako sa sinabi ni Ronald at sa pagpapaalam niya na gusto na niyang makipagrelasyon sa ibang babae. Ako nga ay never kong naisip na maghanap ng iba samantalang siya yun talaga ang kanyang priority. At some point akala ko ay hindi na ako maapektuhan dahil bato na ang puso ko at wala na akong pakialam sa dati kong asawa. Ngunit iniisip ko pa lamang na meron ng ibang babae na umaaligid sa kanya ay naaalibad-bara na ako. Sa kabilang banda alam ko na wala na akong karapatang maramdaman ang mga bagay na yon. Hiwalay na kami ni Ronald at paulit-ulit kong pinapaalala sa sarili ko na ako ang nakipaghiwalay. Nawala na ako ng tinik sa lalamunan at ayaw ko nang pumulot pa ng bato na ipupukpok ko lamang sa aking ulo. Kaya nga hinayaan ko na lamang si Ronald sa gusto niyang mangyari. Basta lang huwag niyang kalimutan na magsustento sa aming mga anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang mga buwan at napansin ko na lang na gumagwapo ang dati kong asawa lalo na sa tuwing hinahatid at sinusundo niya ang anak namin para hiramin at ipasyal. Samantalang ako kapag nakikita ko ang sarili ko sa salamin ay nandidiri po ako. Super stress na kasi ang itsura ko noon sa trabaho at nadagdagan pa ang aking timbang. Kaya naman tumaba rin ako ng husto at mas lalong nagmukhang lotion. Hindi nagtagal ay napansin ko na lamang na dumalang ang pagpunta ni Ronald sa bahay para makita ang anak namin. Lagi tuloy siyang hinahanap sa akin ng bata. Wala naman akong maisagot dahil hindi ko naman siya regular na nakakausap. Tapos napansin ko na lamang na hindi na rin nakapagbibigay ng maayos na sustento si Ronald. Kaya naman tinawagan ko na siya. Tinawag ko ang kanyang pansin, Papa Dudut. Aba, Ronald! Baka naman nagkakalimutan na tayo, ha? Kung oo, pues, ipapaalala ko lang sa'yo na 2 buwan ng kulang ang sustento mo sa anak natin. Sa lagay, ako tatapal nun? Meron din naman akong ibang pinagkakagastusan. Pasensya ka na, Camila. Ano kasi, may pinagkagastusan din kasi ako. Medyo biglaan, kaya yun, naapektuhan yung sustento ko sa anak natin. Hulaan ko. Yung babae mo yan, no? Oh, hindi. Hindi. Ito naman. Ang isda na huhuli sa sariling bibig. Oo na, aminin ko na. Nagbakasyon kasi kami ng girlfriend ko sa Boracay. Pangarap niya kasi makapunta ron, kaya tinupad ko lang. Ayun, napagastos ako ng konti. Kaya Wala akong pakialam kahit sa Mars pa kayo pumunta o kung saang lupalo pa ng daigdig kayo makarating, Ronald. Ang linaw ng usapan natin nung nagpaalam ka sa akin na manliligaw ng ibang babae, di ba? Pumayag ako kasi wag kang magsalita, hindi pa ako tapos. Sorry. Intik kang kapal na mukha mong humarap sa akin ngayon tapos magdadahilan ka ng ganyang bagay. Saan magagawa ko kung yun naman talagang totoo? Di ba? Pinakaayaw mo sa lahat yung nagsisinungaling? Aba, sa lagay gusto mo pa yatang ako magpasalamat sa'yo sa pinagsasabi mong rason kung bakit kulang-kulang yung sustento mo sa anak natin? Ronald, ayos ka rin talaga, no? Huwag ka namang magalit. Nakikiusap na nga lang ako. Nag-uusap lang naman tayo, ha. Sinong hindi magagalit? Sige nga, Babawi na lang ako sa anak natin. bumawi ka talaga. Dahil lagi kanyang hinahanap sa akin. Wala naman ako masagot dahil hindi ko naman alam kung saan ka hahagilapin. Sabihin mo nga sa akin, di kaya sinasabihan ka ng girlfriend mo na wag magsustento sa anak natin? Nabawasan mo yung binibigay mo para mapunta sa luho niya? Ano? Sabihin mo, tama ako, no? Oo, huwag ka naman magsalita ng ganyan. At bakit hindi?
Sa karapatan ko naman yun bilang nanay ng anak natin ah. Hindi naman ganun kasamang tao si Princess. Oo, Hindi princess naman palang pangalan. Mabait yun. Naiintindihan niyang may responsibilidad ako sa anak natin. Sa katunayan, siya pa nga yung nagsasabi sa akin na bumawi dahil nga naging abala ako sa ibang bagay nito nakalipas ng mga buwan eh. Anong ibang bagay pinagsasabi mo? Sa princess na yun ka naging abala, nakalimutan mo na ba? Antakin mo yun? Pinagpalit mo sa iba yung anak natin? Sobra ka naman. Sobra na kung sobra pero hindi mo ako masisisi kung yun ang nararamdaman ko. Sa'yo nang pinapakita mo magagawa ko ba? Basta, babawi ako sa anak natin kaya sana wag ka namang galaiti dyan. Huwag kang puro salita. Gawin mo kung ayaw mong ihabla kita sa pagiging pabaya at irresponsabling ama. Papa Dudut, ang totoo ay nagsiselos ako sa bagong karelasyon ni Ronald. Lalo na at nakikita ko kung paano siya pinapriority ng dati kong asawa. At kahit na pumayag ako noon na maghanap siya ng iba ay masakit pa rin sa kalooban ko na mas ginusto niyo pa rin na makipagrelasyon sa ibang babae kaysa ang ayusin ang kasal namin. Oo, sinabi ko na wala na akong pakialam kay Ronald pero hindi pa rin naman tumigil ang puso ko na mahalin siya. At kahit na hindi na kami nagsasama ay may kapiraso pa rin siyang bahagi sa puso ko. At ang anak na lang namin ang nakikita kong daan para mapanatili pa rin ang ugnayan namin ni Ronald sa isa't isa. Kaya naman binawasan ko ang pagiging bitsesa sa kanya. Basta hindi niya napapabayaan ang sustento sa anak namin, sinusuklian ko siya ng maayos na salita. Magandang pakikitungo at pag-aasikaso, lalo na kapag dumadalaw siya sa bahay namin. Bukod doon ay nagsimula na rin akong mag-ayos ng sarili, nagpaganda ako para mapansin ako ni Ronald. Nagsimula na rin akong pumunta sa opisina ng dati kong asawa para hatiran siya ng mga luto ko. Kaya lang isang araw ay merong nangyari, Papa Dudut. Nakita mo yon? Narinig mo ba yon? Ako pa talaga, Ronald! Ako pa talaga yung tinawag na kabet ng princess na yon! Oo, narinig ko nga at nakita ko rin ang ginawa niyang panunugod sa'yo. Ang kapal naman ng mukha niya! Baka nakakalimutan niya ha, mag-asawa pa rin tayo. Oo, hiwalay na tayo pero may bisa pa rin ang kasal natin kaya wag siyang umasta na akala mo nakuha ka niya na sa amin ng anak natin. Pinagsabihan ko na siya. Pinakalma kaya sana ikaw naman ang kumalma. Medyo nakakahiya na kasi. Nagtitinginan na tayo ng mga tao. Sigurado magiging laman na naman tayo ng chismis dito. Wala akong pakialam kahit na maging headline pa tayo sa dyaryo. Ang gusto ko ay ipamukha mo sa babae mo kung saan siya dapat lumugar. Camila, please. Huminahon ka. Huwag ka na magsisigaw kasi takaw atensyon eh. Pinagtitinginan na tayo oh. Tsaka trabaho ko to. Opisina namin to. Ano na lang ang magiging reputasyon ko pagkatapos ng gulong to? Baka wala na akong mukhang iharap niyan sa mga tao rito. Hindi ko na kasalanan yun. Bakit ako sinisisi mo? Hindi kita sinisisi. Yun yung tinutumbok ng mga salitaan mo eh. Alam mo, kung may dapat kang sisihin dito ay ang princess na yan. Masyado kasi siyang atribida. Asan na ba yun para maturuan ko pa ng Please leksyon? lang, Ha? Camila, wag na. Ano ba kasing ginagawa mo rito? Bakit ka pumunta rito sa opisina namin? Bakit? Masama bang puntahan ng dati kong asawa para dalhan ng pananghalian? Ayan no, pinagluto kita ng mga paborito mong ulam. 2 klase yan. At marami rin ang kanin na nilagay ko dyan para hindi ka mabitin. Binilhan na nga rin kita ng paborito mong kape sa coffee shop na palagi mong pinupuntahan pag nagde-date tayo eh. Alam ko, namimiss mo na yan kasi hindi naman alam ng babae mo yung paborito mong kape. Acidic ka mo siya, di ba? Kawawa naman. Okay, salamat. Pero sana nagsabi ka muna. Alam mo naman na dito nagtatrabaho si Princess di ba? Bakit ako magsasabi sa'yo? Plano nga kitang sorpresahin, di ba? Alam mo, ang labo mo. Camila naman eh. Buti pa, aalis na ako. Iiwan ko na lang itong mga pagkain na dala ko dahil para naman talaga sa'yo yan. Oh, saan ka pupunta? Susunduin ko na yung anak natin. Mamamasyal kami. Doon sa paborito nating pasyalan. Sa Carnival. Namimiss na raw kasi nung anak natin yung lugar na yon at saka... Tsaka ano?
Tsaka naaalala raw niya na doon natin siya palaging dinadala noon. Malaki na talaga yung anak natin. Marunong nang makaalala. Sige, alis na ako. At pakisabi nga dyan sa princess na yan na hindi ako ang kabit dito kundi siya. Masyado siyang etyoserang palaka. Sige na, bye. Papadudot nakangisi akong umalis sa opisina ni na Ronald at kahit na masakit ng kaunti ang anit ko dahil sa sabunot ng etyoserang palaka na princess na yon, ay pakiramdam ko ay nagtagumpay ako sa plano ko na akiting muli ang aking asawa. Kitang-kita ko sa mga mata ni Ronald na nagsisisi na siyang nakipagrelasyon sa babaeng yon. Hinayaan ko na lamang siya na maramdaman ang bagay na yon dahil dapat lang naman talaga. Masyado kasi siyang maharot at imbes na ayusin ang pamilya namin ay mas inuna niya pang makipagrelasyon sa iba. Plano ko sanang sampahan ng reklamong physical injury si Princess pero hindi ko na lamang tinuloy dahil makakaabala pa yon sa aking trabaho. Makalipas ang ilang araw ay binalita sa akin ni Ronald na nagkausap na sila at tiniyak niya na hindi na ulit ako masasaktan ng babaeng yon. Humingi ulit ng pasensya at dispensa sa akin ang dati kong asawa dahil sa ginawa ng iskandalosa niyang kasintahan. Siyempre nakita at naramdaman ko ang sinseridad sa bawat salita niya. Kaya naman, agad ko rin siyang pinatawad sa mga nagawa niyang pagkukulang at kasalanan sa amin ng anak niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng dumalas ang away ni na Ronald at Princess ay sa bahay namin pinipiling tumuloy ng dati kong asawa. Tutol ang mga magulang ko sa pakikipagbalikan ko sa kanya pero sinabi ko sa kanila na wala na akong balak na gawin pa yon. Pero nagkamali ako dahil sa ilang gabi ng muli naming pagsasama ni Ronald ay tila ba nagkaintindihan kamit na numbalik ang masasaya naming alaala noong araw. Pati na rin ang aming pamilya, Papa Dudut. Inasikaso at pinagluluto ko siya ng mga paborito niyang pagkain. Kapag nasa bahay si Ronald ay umaakto kaming mag-asawa at meron na ring nangyayari sa amin. Para sa akin ay ako pa rin naman ang legal na asawa at sa batas ng tao at kasal pa rin kami ni Ronald. Doon ko ipinagtapat na nagugustuhan ko ulit siya. Nakumpirma ko na pareho lang pala kami ng nararamdaman. Humingi siya sa akin ng pagkakataon para ayusin ang pamilya namin. At ibinigay ko naman yon sa kanya ng walang pasubali. Umasa ako na makikipaghiwalay na siya kay Princess. Pero hindi yon naging madali kesyo nang mga panahong yon ay may binubuo silang negosyo. At malaki na raw ang perang na ilalabas niya, Papa Dudut. Ronald, ano ba? Kanina pa ako tawag ng tawag sa yung kumag ka. Bakit pa hindi mo sinasagot yung cellphone? Kalimutan mo na yatang may anak kang naghihintay sa'yo ngayong araw eh. Isang tawag na lang. Tapos tama na. Ronald, sagutin mo na to bago pa tuluyang magtampo sa'yo yung anak natin. Hello, Camila? Ay, sa wakas sinagot mo na rin, Ronald! Camila, pasensya na. Pwede ba? Diretsuhin mo na lang ako. Ano, makakapunta ka pa ba rito sa bahay natin o hindi na? Kasi mukhang malabo na rin naman. Kasi gabi na. Pero nagbabaka sakali pa rin ako. Para sa kaalaman mo, no, gising pa yung anak natin. At andun lang siya sa sala, kasama ang lolo't lola niya,
Dahil kanina ka pa niya hinihintay. Diba nangako ka sa kanya na tuturuan mo siyang mag-basketball tsaka magbisikleta ngayong araw? Oh, ano nangyari dun sa pangako mo? Yun na nga eh. Mukhang di na ako makakapunta ngayon dyan, kaya pakisabi na lang sa anak natin, pasensya na. Ronald naman! Ano ba magagawa ng pasensya mo? Sigurado magtatampo sa'yo yung anak natin. Ipaliwanag mo na lang, sabi mo babawi na lang ako sa kanya. Babawi. Puro ka na lang babawi. Ginagawa yon, hindi sinasabi. Ginagawa ko naman talaga, di ba? Ikaw lang yung walang bilib sa akin eh. Magkamali lang ako ng minsan pinamumukha mo na sa akin na malaki ang pagkukulang ko dyan sa anak natin. Di naman ganun dapat, Camila. Tsaka may rason naman ako kaya hindi ako nakapunta ngayon dyan. Tsaka kaya hindi ko rin agad nasagot yung tawag mo. Oh, sige. Sabihin mo, ano yung rason mo, Aber? Si Princess. Sinasabi ko na nga ba eh. May kinalaman na naman yung babaeng yan. Oo, pero kasi kailangan niya nga talaga ako. Ha? At bakit? Ano nangyari sa kanya? Tumawag sa akin yung mama niya. Sinugod daw nila si Princess sa ospital dahil mataas ang lagnat. Dehydrated din siya. At hanggang ngayon hindi pa rin nagigising. Kaya nga hindi ako makaalis dito eh. Ayoko naman siyang iwan. Pasensya ka na, sorry. Sorry kung inuna ko siya kaysa sa anak natin. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi ko na mahal ang anak natin. Oy, ano palang ibig sabihin nun? Halata naman kung sino ang pinili mo, di ba? Kung sino ang mas mahalaga sa'yo. Yun nga lang, kamalas-malasan, hindi yun yung anak natin. Emergency naman kasi yun nangyari. Tsaka baka nakakalimutan mo, girlfriend ko pa rin si Princess. Wow ha. Salamat sa pagpapaalala. Camila, pasensya ka na talaga. Buti pa ibababa ko na tong tawag. Mag-usap na lang tayo bukas kasi hinahanap na ako ng parents ni Princess eh. Mukhang baka nagising na siya. Salamat sa Diyos. Sandali lang! Huwag mo kong baba ng tawag. Nag-uusap pa nga tayo eh. Ronald! Bye. Lintik talagang babae yun. Masyadong mapapel. Ito namang si Ronald na to. Masyadong uto-uto. Ay, nako. Bagay nga sila. Papa Dudut, wala na ako nagawa matapos akong babaan ng tawag ni Ronald. Napakagat na lamang ako sa aking pang-ibabang labi upang pigilang maiyak. Pakiramdam ko kasi ay mas pinili niya si Princess kesa sa amin ang anak niya. At wala naman akong magawa dahil nakatali pa rin siya sa relasyon nila. Kahit na ako ang totoong asawa at kasal pa rin kami sa papel, lumalabas na sa aming dalawa ni Princess ako ang kabit na nakikihati lamang sa atensyon ni Ronald. Nasaktan po ako, oo Papa Dudut. Mas matindi pa yung sakit na nararamdaman ko nung nakipaghiwalay ako sa asawa ko. Lumiit din ang tingin ko sa aking sarili pero hindi ko pa rin magawang sawayin ang aking puso na lalong mahulog sa dati kong asawa. Umaasa pa rin ako at nananalig sa Diyos na muli niya kaming pag-aayusin ni Ronald at darating ang araw na magkakabalikan kami upang ayusin ang nasira naming pamilya. Anong ibig mong sabihin na... Pasensya ka na talaga, Camila. Pero gusto ko nang tapusin yung kung ano mang meron tayo. Gusto ko nang putulin yung ugnayan natin. Anak na lang natin ang sasadyain ko sa bahay niyo pag bumibisita ako. Pero baka dumalang na rin yun. Dahil may iba na akong priorities. Ibang priorities? Baka si Princess na naman yan ha? Ganun na nga. At siya rin ang rason kaya mo gusto nang tapusin yung anumang meron tayo? Oo, kasi napagtanto ko na hindi ko pala siya kayang saktan. Na sobra ko na siyang mahal para lokohin. Kaya nga, nakikiusap ako sa'yo. Tantanan mo na ako dahil matagal na talaga tayong tapos. Huwag na rin subukan na makipagbalikan sa akin at gamitin ang anak natin dahil di na uubra yan. Si Princess talaga ang mahal ko at wala Ano lang pala ako? Ha? Pampalipas oras mo?
taga-comfort mo nung nag-aaway at nagkakalabuan kayo ng babaeng yun? Labo mo pala eh. May pasabi-sabi ka pa na bigyan lang kita ng pagkakataon at gagawan mo ng paraan para maayos yung pamilya natin. Nangako ka pa na makikipaghiwalay ka sa princess na yon. Pero ano nangyari? Katulad lang din pala ng iba mo pang mga sinabi yung pangako mo na yan eh. Lahat na pa ako! Kaya nga humingi ako ng pasensya. May kasi- sasanla ba sa pawn shop yung pasensya mo? Aba kung oo, sige! Magpasensya ka lang para naman maibenta ko yan. Nang sa ganon, kumita naman ako at mapakinabangan ko. Ang sama mo, Ronald. Pinaasa mo kong hayop ka. At ako naman si tanga. Nagpauto sa'yo. Naniwala sa mga sinabi mo. Binigay ko pa nga ulit sa'yo yung katawang ko kasi akala ko mahal mo pa rin ako eh. Pero rintik na lang talaga kasi nagpauto ko sa'yo. Alam ko, kaya nga nakukonsensya ako. Dapat lang. Dahil sobrang sama mo naman kung hindi. Alam mo, patawa ka rin eh, no? Gusto mo magpakatino sa babaeng yun. Habang kami ng anak mo, tinatarantado mo. Sabihin mo nga, ano bang pinapakain sa'yo nung gaga na yun, ha? Para maging ganyang kakabaliw sa kanya. Ano? Sabihin mo! Anong pinakain niya sa'yo na hindi ko napakain sa'yo? Hindi ko rin alam! Anong hindi alam? Pwede ba yun? Basta isang araw, nagising na lang ako na mas matimbang na sa puso ko si Princess. Siya lang at wala nang iba. Kaya nga gusto ko nang ayusin ang sarili ko. Gusto ko nang magpakatino, maging mabuting boyfriend sa kanya. Dahil mahal na mahal ko siya. Manahimik ka! Mabuti pa, lumayas ka na sa pamamahay namin ngayon din! Camila naman, huwag mo naman ako ipagtabuyan oh. Oh, anong gusto mo? Latagang kita ng red carpet palabas? Ganon ba? Siraulo ka pala eh. Ako na nga tong sinaktan mo. Pinaasa, ginamit at pinagmukhang tanga. Tapos ayaw mo pa akong magalit sa'yo? Ronald, karapatan ko naman siguro yon. Bakit pinagkakait mo pa? Napaka-epal mo talaga kahit kailan. Ano pang hinihintay mo? Ha? Alis na sabi! Magsama kayo ng princess mo! Mga walang hiya kayo! Papadudot, pinagtulakan ko si Ronald palabas ng bahay namin at binagsakan siya ng pinto ng dahil sa galit. Tapos ay para akong tanga na nag-iiyak paalis dahil alam ko na hinding-hindi na niya ako babalikan pa. Namili na siya at kinamalas-malasan ay ako ang iniwan niya. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, kung ginayuma ba siya ni Princess o ano para siyang piliin ng dati kong asawa. Basta ang sakit at ang lungkot ko lamang ng mga panahong yon. At hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakaka-move on. Sobrang hirap naman kasi. Lalo at buong buhay ko, si Ronald lang ang lalaking minahal ko. Long time boyfriend ko siya bago kami kinasal. Ngunit kahit matagal na kami, ay hindi pa rin nag-work out ang aming relasyon at nauwi pa rin po ito sa hiwalayan. Nakakalungkot. Hindi ko alam kung makakausad pa ba ako o magiging maayos ang pagtatapos ng nangyari sa amin. Sana po ay payuhan ako ng mga kabarangay natin. Desidido pa rin kasi akong pakiusapan si Ronald at magmakaawa sa kanya na balikan at piliin niya kami ng kanyang anak. Maraming salamat po, Papa Dudut. Sakaling mapili po ninyong i-area ang sulat ko. God bless and more power sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Camila. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay
Love Stories. Love Stories. Piliin lagi ang tama. Ito ang madalas na tinuturo sa atin mula sa bahay hanggang sa eskwela. Lagi mong piliin kung ano ang tama kahit mahirap pa. Ikaw, paano kung hindi mo kayang mabuhay ng tama? Tama, kaya mo bang maging tama? Kaya mo bang mamuhay na puro tama ang ginagawa? Sa mundo kung saan ay napapaligiran na tayo ng tukso para gumawa ng kasamaan, kaya mo bang lumihis para pumunta sa direksyon ng tama? Totoong mahirap gumawa ng tama at puno ng moral, lalo na kung kinakailangan mong gumawa ng bagay na labag sa batas ng tama. Totoong kapag ikaw na ang nasa sitwasyon kung saan ay kailangan mong piliing iisang tabi ang pagiging tama dahil mas kailangan ang iyong sitwasyon na maging mali. Ang ating kwentong papakinggan ngayong araw ay kwento ng dalawang taong gumawa ng mali, hindi dahil gusto nila, kundi kailangan. Gumawa silang pareho ng mali para patuloy silang huminga at mabuhay. Alamin natin ang kwento ng mag-asawang Roslyn at Jimbo sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kapag kumakalam na ang sikmura, matatanggihan mo bang gumawa ng tama para may makain ka? Nakaharap ako noon sa kwardong salamin. Pinagmamasdan ko ang aking sarili. Kakatapos ko lang umiyak noon dahil hindi ko tanggap ang sitwasyon. Ang sitwasyon namin ng aking asawang si Jimbo. Pinagmasdan kong mabuti ang hindi maayos na kolorete ko sa mukha. Si Jimbo ang nagpahid noon sa akin dahil yun daw ang nakikita niyang nasa mukha ng mga kakilala niya. Wala akong alam sa pagkaayos noon, Papa Dudut. Hindi ako mahilig kailanman na paglaruan ang kolorete sa aking mukha. Ngayon lang dahil kailangan. Nang titigan ko ang aking refleksyon sa salamin ay muli na namang namuo ang mga luha sa aking naniningkit na mga mata. Napansin niyo ni Jimbo kaya naman agad nitong inabutan ng tissue para maagapan ang luhang gusto nang pumatak sa aking mga mata. Maubos na ang tissue na binili ni Jimbo. Halos maubos na rin ang aking kolorete sa mukha. Kaya naman nang matapos akong magpahid ng tissue sa mukha, agad dinampot ni Jimbo ang lipstick para ipahid muli sa aking labing nanginginig. Pinatahan ako ni Jimbo at kailangan na kasi niya yon na maglagay ng eyeshadow sa aking talukap. Hindi niya raw ito mailalagay ng maayos kung patuloy ako sa pagluha. Pinilit kong huwag umiyak. Pinilit kong isipin ang masasaya kong araw. Mga araw na wala pa ako sa sitwasyong yon. Yung mga araw na bata pa lamang ako at kasama pa ang mga magulang ko. Yung mga araw na ang tanging iniisip ko ay kung sino ang makakalaro ko kinabukasan. Hindi ang sitwasyon na yon. Hindi ang sitwasyon na yon. Minulat ko ang aking mga mata. Sa wakas ay hindi na ako tinablan ng luha. Pinagmasdan kong muli ang aking mukha. Napakapal ni Jimbo ang kolorete sa aking mukha. Hindi pantay-pantay ang mga kulay. Hindi nagmamatch ang mga pinaghalo-halo niyang kulay. Gusto ko namang umiyak dahil naaawa ko sa aking sarili dahil sa nakita kong itsura ko sa salamin. Pero nang napansin niyo ni Jimbo ay muli na naman niya akong pinatigil. Huwag daw akong iiyak, huwag na huwag. Jimbo, parang di ko kayang ituloy ito. Roslyn naman, andito na tayo eh. Baka may iba pang paraan. Ibang paraan para mabuhay? Oo, alam kong meron pang… Wala nang ibang paraan. Hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Marunong lang tayong bumasa at sumulat.
Alam nating di sapat yon para tanggapin tayong pareho sa mga trabahong gusto natin. Baka naman kailangan lang nating sumugal sa buhay. At sumusugal naman tayo ah. Pero sa ganitong paraan, sa paraang… Pagbebenta ng katawan? Pamumokpok? Pakikipagsiping sa iba't ibang lalaki, bata man o may edad? Ay, ito lang ang alam nating paraan. Dito lang tayo pwedeng mabuhay. Dito lang ang alam kong paraan para mabuhay tayo. Hindi ko kaya kung ganito lang ang gagawin natin. Ayokong masanay na kung sino-sinong lalaki ang gumagalaw sa katawan ko. Ayokong kung kani-kaninong lalaki ang matitikman kong laway gabi-gabi. Ayokong masanay na kamuhian ang katawan ko dahil kung sino-sinong lalaki ang humahawak dito. Ayokong masanay na isang araw di ko na kayang sumiping sa'yo dahil diring-diri na ako sa sarili ko. Sa tingin mo ba ako gusto ko to? Akala mo ba sa tuwing pinipikit ko ang mga mata ko, sa tuwing iniisip ko na may kasiping kang ibang lalaki natutuwa ako? Hindi. Hindi kahit kailan. Pero kailangan nating gawin to. Hindi dahil gusto natin kundi dahil kailangan natin. Jimbo! Kailangan natin bayaran ng upa natin sa bahay. Kailangan natin magbayad ng kuryente at tubig. Kailangan natin makabili ng pagkain. Kailangan nating mabuhay, Roslyn. Kailangan natin. Wala na ba talaga tayong ibang paraan para mabuhay? Alam kong meron pa. Pwede tayong bumalik sa mga dati nating trabaho. Baka tanggapin nila uli tayo at… Hindi na nila tayo tatanggapin, di ba? Dahil sabi nga nila, bobo tayo. Na wala tayong alam. Ang hirap daw umintindi ng utak natin. Mas maliit pa raw sa butil ng bigas sa mga kokote natin. Ay, oo. Meron pa naman tayong pwedeng trabaho mapasukan pero di pa ngayon. Kailangan muna nating mahasa at maging matapang. Sa ngayon, ganito muna. Maging isang babaeng bayaran ka at… Ikaw naman ang bubugaw sa babaeng bayaran na tulad ko. Ay… Suotin mo na tong high heels mo. Tara na. Para makakuha ka ng una mong customer. Dieciocho lamang kaming pareho ni Jimbo noon nang pasukin namin ang mundo ng pagpo-prostitute. Naaalala ko pa ang kaba at dire sa aking katawan nang tikman ako ng unang customer ko na halos mas matanda pa sa tatay ko. Unang kita ko 1,000. Pareho na kaming masaya noon ni Jimbo dahil sa wakas ay nairaos na namin ang gabing yon. Kumain pa kami noon ng pare sa gilid ng motel kung saan ko nakasiping ang unang customer ko. Pareho kaming gutom na gutom noon ni Jimbo. Buong magdamag kaming hindi kumain dahil sa kaba sa unang gabi ng aking pagpoprosti. Habang kumakain nga ay pinakwento pa sa akin ni Jimbo kung ano ang ginawa ng customer sa akin. Panay lang ang tango nito sa aking mga sinasabi. Kunwari ay masaya siya dahil nairaos ko ang gabing yon. Pero kitang kita naman na nasaktan siya dahil may ibang lalaking nakagalaw sa akin bukod sa kanya. High school pa lamang kami ni Jimbo nang nagkakilala kami. Pareho kaming nasa mababang section noon dahil sabi ng mga teacher namin ay may kahinaan ng ulo namin. Magkatabi kami noon sa klase. Parehas kaming nasa harapan. Bukod kasi sa kailangan naming matutukan ng aming advisor ay pareho ring kaming maliit. Kaya nga tampulang kami ng tukso dati. Bagay daw kami mga kinulang sa height. Mula noon ay lagi na kaming magkasama. Wala rin kasing ibang gusto makipagkaibigan sa amin. Ayos lang naman yon, masaya naman kaming pareho na kami lang. Nagkagustuhan kami at sa huli ay naging kami na. Masayang masaya ako noon sa piling niya at ganon din siya. Wala na kaming pakialam sa iba. Basta't magkasama kaming dalawa. 1 buwan bago ang graduation namin, kapwa kami 16. Bigla naming naisip na magtanan na lamang. Mula kasi noong nalaman ng mga magulang namin na magkarelasyon kami ay naging tutol na sila. Naging tutol sila hindi dahil sa mga bata pa kami, kundi dahil iniisip nilang dahil parehong mahina ang aming mga kokote ay hindi kami mabubuhay pareho kung kami ang magkatuluyan. Gusto naming patunayan na mali sila.
Kaya namin nagawang magtanan. Lumayo kami sa aming maliit na lugar. Pinili naming magsama sa isang maliit na kwarto na inuupahan naming pareho. Sa papag kami natutulog noon. Wala rin kaming mesa. Tanging mga gamit lang na nadala at nakuha namin mula sa aming mga bahay ay banig, takore, kaldero, 2 kutsara, 2 plato, 2 baso at mga damit namin. Mahirap na magsimula sa ganitong sitwasyon. Pero lahat ay kakayanin namin basta't magkasama kami ni Jimbo. Hindi na kami hinanapan ng aming mga magulang. Wala naman talaga silang pakialam sa amin. Ayos lang naging barker ng tricycle si Jimbo. Ako naman ay tagabantay ng isang tindahan malapit sa bus terminal. Parehong maliit ang kita at kadalasan ay kulang pa. Pero pareho naming kinaya noon dahil wala namang kaming ibang choice. Nagdalawang trabaho si Jimbo. Bukod sa kanyang pagiging barker, naging taga-deliver din ito sa isang laundry shop. Napakasipag ni Jimbo. Kaya naman kahit mahirap noon ay pinilit ko itong kayanin at ang importante, kami ang magkapiling. Gising ka pa ba? Sa tigas ng papag natin, sa tingin mo makakatulog ako agad? Alam mo, yung ganyang mga biro mo, minsan naiisip ko parang ayaw mo na sa sitwasyon natin. Ayoko nga tong sitwasyon natin. Yun naman pala eh. Kung ayaw mo tong sitwasyon natin, iwan mo na ako. Oh, tingnan mo tong babaeng to. Nagtampo agad. Di mo pa kasi ako pinapatapos, nagagalit ka na agad. Bakit? Ano ba kasing idadagdag mo ron? Ayoko tong sitwasyon natin. Pero hindi ibig sabihin aayawan na kita. Hindi ibig sabihin, hindi ko na to kakayanin pa. O ano nga? Kakayanin ko to ngayon para sa atin. At kakayanin ko pa sa mga susunod para makaalis na tayo sa pangit na sitwasyon na to. Alam ko namang ayaw mo rin to eh. Talaga? Sino bang gustong matulog na banigang kama? Sino bang gustong matulog na bagang unan? At basang tuwalya ang kumot. Sino bang gustong tumira sa maliit na kwarto na to na talo pa ang kwadra ng baboy sa liit? Tapos, oras-oras naaamoy natin yung kanal dyan sa labas dahil puro butas ang bintana at ibang parte ng bahay na to. Alam ko, minsan sinubukan tayong nakawan eh. Pero umuwi silang dismayado. Paano ba naman kasi? Takori lang ang kayamanan natin. Isama mo pa yung kaldero natin, uy. Ay, sino ba naman kasing may gustong matulog na lang kapag kumakalam na ang sikmura? Walang kahit sinong gustong matulog na natatakam sa pagkaing nadaanan kanina. Walang gustong mamuhay ng ganito kahirap. Isang kahig, isang tuka. Hindi forever ganito ang buhay natin. Aahon tayo. Pero hiling ko lang sana sa'yo na sa ngayon, Ano yon? kung pwedeng wag kang maubusan sa akin ng pasensya habang sinusubukan kong iahon tayo sa hirap. Sabay nating iaahon ng sarili natin sa hirap. Hindi naging madali ang buhay namin noon. Lagi kaming kapos at halos lahat ng kinikita namin ay napupunta lang sa bayad sa bahay. Kahit ako ay nagdalawang trabaho na rin. Tuwing araw ng Sabado at Linggo, imbes na day off ko ay nagbabantay ako ng 2 bata sa kapitbahay namin. Habang nasa trabaho ang mga magulang nila, ay ako ang nagiging yaya nila. Wala na nga kaming oras noon ni Jimbo para magkasama. Puro kami trabaho noon dahil kailangan naming mabuhay. Pangako na lang namin sa isa't isa na balang araw ay magiging ayos din ang lahat. Sinubukan naman naming maging positibo sa araw-araw, pero parang hindi na kami natapos sa pagsubok at paghihirap. Mabilis na lumipas ang mga araw. Pareho na kaming nadagdagan ng 2 taon sa edad namin. Akala namin noon ay magiging maayos na ang lahat pero hindi pa pala. Isang araw ay natanggal ako sa trabaho dahil may gustong ipalit sa akin na mas mabilis daw gumalaw at mag-isip.
Wala akong nagawa noon kundi ang umalis. Si Jimbo naman makalipas lamang ng 1 buwan after kong matanggal sa trabaho. Siya naman ang sumunod. Hindi na raw kailangan ng barker ng mga nagtatricycle. Tapos sumunod naman ay tinanggal siyang taga-deliver sa laundry shop. Lampa daw kasi ito at mahinang makapick up ng utos. Naisip namin noon na paano na kami. Mabubuhay pa ba kami? At dahil nga sa pareho kami noon na nawalan ng trabaho, ay pareho kaming nag-iisip ng hindi magandang trabaho na pwedeng pasukin. Naisip namin maging snatcher, scammer o kaya ay akyat bahay. Papadudot sobrang naging desperado na kami, may mailagay lang kaming pagkain sa sikmura namin. Hindi po kami masamang mga tao pero sa panahon kasi ng pangangailangan, kahit sino naman ay makakaisip ng ganito. Nilista namin lahat ng pwedeng pasuking trabaho. Yung mga trabahong pasok sa realidad naming pareho. Pwedeng tagahugas ng plato, serbidor o sa karinderya o kaya ay tagabuhat ng paninda sa talipapa. Yan po ang naisip namin noon ni Jimbo. Hanggang sa bigla akong natahimik nang sabihin ni Jimbo na gusto niyang maging prostitute ako. Maging isang pokpok daw, Papa Dudut. Hindi ko pa alam ang sasabihin noon. Pero sinubukan niya akong kumbinsihin na ito ang pinakamadaling paraan para magkapera. Wala daw kaming maagrabyadong ibang tao hindi tulad ng iniisip naming pagnanakaw. Hindi naman ako direktang pumayag sa suhestyon ni Jimbo na maging babaeng bayaran ako. Alam ko din na naramdaman niya na hindi ako payag. Kaya naman sa mga sumunod na gabi ay tumambay kami noong pareho sa mga lugar kung saan ay laganap ang pagbebenta ng katawan. Iba't ibang mga klase ng mga babaeng prostitute ang nakita namin noon. Mga bata at may edad. Makakapal ang makeup at yung iba ay mapuputla. Maiiksi at makikinang ang kanilang suot. Ang mga kuko, kahit na madilim, alam mong matingkad na kulay ang ginamit. Magkakaiba man sila pero iisa ang trabaho nila. Mga prostitute, mga babaeng ginagamit ang katawan para magkapera at yun ang gustong gawin ni Jimbo sa akin. Ilang gabi kaming pabalik-balik noon para obserbahan kung ano ang ginagawa nila. Bukod sa mga prosti, may mga kasama rin sila. Yun yung mga bugaw nila. Sila raw madalas ang nangungumbinse sa mga dumaraang lalaki na patulan ang prosti na hawak nila. Kung ano-anong klaseng pagbebenta ang ginagawa nila. May kama at mabayaran lang ang mga babaeng ito. Sa gabi-gabing pag-oobserba namin ni Jimbo ay nakita namin kung gaano karaming mga lalaki ang naghahanap ng panandaliang aliw sa piling ng mga prosti na ito. Tama nga si Jimbo. Hanggat may mga lalaking ganito, kikita lahat ng prosti sa paligid naming yon. Payag ka na ha? Oo, pero Dapat oo lang ang sagot, wala nang pero. masisisi mo ba ako kung matakot ako? Alam ko naman yan. Kaya nga sasamahan kita eh. Sasamahan mo ko habang binibenta mo ko, syempre. Pero kapag nasa motel na ba, sasama ka pa rin hanggang kwarto? Syempre hindi na no. Kaya nga ako natatakot kasi wala ka na nun eh. Pwede naman ako sumama sa motel. Kaya lang hanggang sa baba lang ako. Hihintayin ko kayo hanggang matapos. 3 oras lang naman kayo eh. Pero paano kung gusto niyang mas mahaba pa ang oras kaysa ron? Oh, edi padadagdag tayo ng bahid sa kanya. Kumbaga, OT mo yun. Ito naman ginagawa mong biro ang lahat. Kung hindi ako magbibiro, baka maiyak lang ako. Ayaw mo ba tong gagawin natin? Pwede pa naman tayong umatras kung sakali. Wala na nga atras, andito na tayo eh. Ituloy na natin. Kakayanin ba natin? Hindi ko alam. Kailangan nating masubukan para malaman natin. Hanggang kailan natin gagawin to? Mag-iipon lang tayo. Pagkatapos nun, pwede tayong gumawa ng sarili nating tindahan. Kahit maliit lang. Tapos baka
Makabili rin ako ng motor. Gawin nating tricycle. Eh di may kabuhayan na tayo. Tapos titigil na ako sa pamumokpok. Hindi na kita papayagang bumalik pa sa pagiging pokpok. Ay, ilang taon kaya natin to gagawin? Saka paano kung mabuntis ako? Mga hanggang anong oras lang ako magpo-prosty at… Yang mga tanong na yan, pwede pang masagot kapag tumagal na. Sa ngayon, maliliit na plano lang munang gawin natin ha. Tulad ng isusuot mong damit, yung makeup na gagamitin mo, kung itatali mo ba o ilulugay mo ang buhok mo. Mga ganyang plano lang muna. Wag muna yung mga sinabi mo. Kasi kahit ako, wala ako maisasagot pa dyan. Ayos ba? Ay, gusto ko pula. Pula ang ano? Pula ang mga idadamit ko pag nagsimula na tayo. Mas lumalabas ang kulay ko sa pula. Pati lipstick? Pati heels. Mahal kita. Mas mahal kita. Pinagpraktisan muna namin ng isang gabi. Tumambay kami kung saan nandoon ang mga posible kong makasama na prosti. Hindi pa ako nakakapagsuot ng mga plinano naming isuot ko dahil hindi pa kami nakakabili. Kailangan naming unahin kasi ang pagkain kesa sa mga yon. Ang sabi naman ni Jimbo, kung totoong hayok ang isang lalaki kahit anong suot ko ay kukunin niya ako. Pero hindi kasi ganoon ang nangyari, Papa Dudut. Nilamok lang kami sa kakahintay noon ng magiging customer ko pero wala eh. May mga dumadaan naman at tinitingnan ako. Yon ang masakit. Tinignan lang ako at base sa mukha nila ay mukhang hindi naman nila ako nagustuhan. Umuwi kaming pagod mula sa pagkakatayo ng ilang oras. Umuwi kaming walang bitbit kundi ang pabagsak naming mga balikat. Nga kami noon. Walang lalaking gustong ikama ako ng gabing yon. Bago matulog sinabi ko kay Jimbo na mangutang na lamang kami para makabili ng mga katulad na suot ng mga prosti na nakasama namin. Tumango siya at inaya na akong magpahinga na. Nangutang kami para ipangbili ng mga idadamit ko at makeup. Sa Divisoria kami namili dahil mura doon. Bumili lang kami ng 3 maiksi at hapit na bestida. Magkakaibang design pero lahat kulay pula. Gusto ko noon na mamukod tangi sa lahat ng mga kasabayan kong prosti. Sinisiguro ko noon na ako ang pipiliin ng mga magiging parokyano ko. Gusto ko noon na ako ang piliin at balik-balikan dahil ako yung maganda. Ako yung magaling. Isang mataas na ditakong na sapatos ang napili ko noon. Iingatan ko na lang para hindi masira. Yun ang sinabi ko kay Jimbo. Pati makeup doon na rin kami nakabili. Mga mumurahin lang. Kahit nakakatakot ipahid sa mukha ay sumugal pa rin kami. Yun lang naman kasi ang kaya ng perang hawak namin noon. Magiging maarte pa ba kami? O ayan, makeup lang pala ang kailangan eh. Ang bastos mo! Pero totoo nga, makeup lang talaga ang kailangan ko. Bebenta ka niyan mamayang gabi. Pipilahan na ba ako nito? Aba sa ganda mong yan, baka pati ako pumila. Pumila ka, pero magbabayad ka kung gusto mo kung matikman. So sa bawat tikim ko sa'yo, kailangan kitang bayaran? Pera-pera lang kasi yan. Ay! Ano ba? Huwag ka dito. ngiti dyan. Ay, namiss ko yung ganyan tawa mo. Di na ba ako tumatawa talaga? Mula nung pareho tayong nawala ng trabaho, wala na rin yung tawa mo eh. Masisisi mo ba ako? Kahit ikaw din naman. Tumatawa kaya ako, no? Tumatawa ka pero pilit. At least, sinusubukan kong maging masaya. Ang hirap naman kasing piliting maging masaya sa sitwasyon natin noon. Dati kasi yun. Ngayong may nahanap na tayong trabaho, di na tayo malulungkot. Bigla akong kinabahan. Oh, bakit naman? Paano kung di pa rin ako piliin ngayong gabi? Di akong pipili sa'yo. Pero, utang muna ang bayad ah. Ito talaga, nakakainis ka. Pero seryoso nga. Pilitin natin kayanin ngayong gabi ha? Pwede bang bukas na lang ng gabi?
Oh, bakit? Gusto ko lang sana ngayon makasama ka bago ko ibenta ang katawan ko sa iba. Pinapalungkot mo ako sa sinasabi mo. Ito ang realidad natin, malungkot. Pero di naman ibig sabihin nun aatras na tayo sa mga pagsubok. Pasensya ka na kung umabot tayo sa ganito. Ay, ayoko nang marinig yan uli ha. Ayokong pagsisihan tong desisyon natin. Please. Punong-puno ng kaba ang dibdib ko nang sumapit ang gabi kung kailan may pumayag ng maikama ako. Kitang-kita ko noon na nabahala rin si Jimbo pero pinilit nitong magpakatatag para hindi rin ako panghinaan ng loob. Sumakay kami ng taxi noon kasama ang lalaking pumick up sa akin. Pumayag ang lalaking yon na sumama si Jimbo dahil akala nito ay kapatid ko lang siya. Isang kapatid na binubugaw ako. Sinabi ni Jimbo na kailangan ko ng kasabay pa uwi. Kaya naman hihintay na lang daw kami nito hanggang sa matapos kami. Pumayag muli ang lalaki. Basta hanggang sa labas lang siya ng motel. Pumayag din si Jimbo. Bago kami pumasok sa motel ay binalikan ko ng tingin si Jimbo. Nakita kong masama ang loob nito. Gusto ko nang umatras noon pero sumenya siya na pumasok na ako. Wala na akong nagawa at nang makapasok na kami ng kwarto doon na nagsimula ang pagiging prosti ko. Mula noong naging prosti ako, Papa Dudut, lagi na akong dinadalaw ng mga masasamang panaginip. Mga panaginip kung saan laman ito ang mga lalaking nakasama ko. Mula sa mga matatanda hanggang sa mga sadista. Oo, Papa Dudut, naranasan ko na magkaroon ng customer na mas naliligayahan habang sinasaktan ako. Isang bagay na hindi ko nasabi kay Jimbo. Tinago ko ang mga pasa at sugat. Ayokong isumbong ang mga ginawa sa akin habang nakakulong kami sa isang kwarto. Dahil kapag ginawa ko yun ay malamang ay papahintuin ako ni Jimbo sa trabahong ito. Paano na kami mabubuhay kung mangyayari yon? Ito ang paulit-ulit ko noon na iniisip sa tuwing dinadalaw ako ng masasamang panaginip. Lumipas ang mga araw. Nasanay na ako sa ganitong kalakaran namin ni Jimbo. Siya ang bugaw, ako naman ang pokpok. Malaki na rin ang naging kitaan namin noon. Kilala na rin ako. Isa na ako sa mga pinakamabentang prosti noon. Wala pa rin kaming naging ipon kahit sabihing naging malakas ako sa kalakarang ito. Paano ba naman kasi mas inuuna namin ang mga luho? Hindi nyo naman siguro kami masisisi kung ganito ang ginawa namin. Bumili kami ng TV, sofa, second-hand na ref at iba pang gamit na wala kami ng panahong sobrang hirap namin. Sabi kasi namin malakas pa naman kami. Pareho lang kaming 25 anyos noon. Kaya kakayanin pa namin. Halos inaraw-araw din namin ng fast food. Nakabili na rin ako ng mga damit na gusto ko at hindi lang para sa trabaho ko. Ganon din si Jimbo. Kaya ayan, wala kaming naipon para sa plano naming tindahan o tricycle. Pero naisip namin na may iba pang araw para makapag-ipon. Ayos sana ang lahat, Papa Dudut. Pero isang araw ay nakatanggap kami ng balita. Buntis ako. Alam kong si Jimbo ang ama kahit naman kasi nagpapagalaw ako noon sa mga lalaki ay gumagamit naman kami ng proteksyon. Pero pag kami ni Jimbo ang nagsisiping ay hindi kami gumagamit noon. Plano naman namin magkaroon talaga ng anak pero hindi yon ang tamang panahon. Kalakasan pa kasi ng pagiging prosti ko noon, alangan namang tuloy pa rin ako sa pakikipagsiping sa ibang lalaki kahit bilog na ang tiyan ko, hindi ba? Saka bukod doon, syempre wala pa kaming ipon noon. Ano ang ipangbubuhay namin, hindi ba? Sigurado ka ba talaga? Sigurado saan? Nabuntis ako o sa'yo ang dinadala ko? Sagutin mo pareho. Ay, oo,
Oo, sigurado akong buntis ako at oo, ikaw ang ama ng dinadala ko. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap? Nakakainis lang kasi na pinagdududahan mo pang di sa'yo ang nasa tiyan ko. Samantalang ikaw lang naman ang pinapayagan kong sipingan ako nang walang kahit na anong proteksyon. Sorry, nabigla lang ako. Inatanong ko lang dahil syempre sa... Sa klase ng trabaho ko, no? Sa bagay, pwede naman kasing isa sa mga customer ko yung nakabuntis sa akin. Huwag ka namang sumagot ng ganyan. Hindi nakakatulong yan sa nangyayari sa atin ngayon. At di rin nakakatulong sa emosyon ko ang pagdududa mo sa pinagbubuntis ko. Kaya nga nagsasorry ako eh. Nabigla lang talaga ako. At ako ba, hindi? Sa tingin mo, gusto ko tong nangyari sa akin? Alam ko namang hindi. Wala sa plano itong nangyari. Ay, anong gagawin natin? Hindi ko alam. Ipapalaglag... Ang daming ibang plano, yan lang talaga ang naisip mo? Sarili mong anak to, Jimbo! Sorry. Tulungan mo rin kasi ako mag-isip ng gagawin. Hindi ko kayang ako lang ang nagpaplano. Dalawa tayo rito. Pwede ko namang ituloy to habang di pa halata ang tiyan ko. Mga hanggang ilang buwan. Depende. Kapag medyo lumaki na, ipapapatay ko na lang lagi ang ilaw para hindi halata ng customer ko. Eh kapag nahalata, Di sabihin busog lang ako. paano kung di maniwala? Di ko rin alam. Ang iniisip ko lang ngayon, habang di pa malaki ang tiyan ko, sisikapin ko makapag-ipon tayo. Para kapag nakapanganak na ako, babalik uli ako. Pero syempre, hindi ka naman agad-agad makakabalik. Sino mag-aalaga sa baby natin? Hindi naman pwedeng ako lang. At paano na yon? Syempre kailangan kitang samahan para mabenta ka ng maayos at para safe ka. Ano ngang gagawin natin? Ay, hihinto ka sa pagpaprosti. At hahayaan nating mamatay tayong pamilya sa gutom, ganun ba? Ako ang papalit sa'yo. Ikaw ang magbubuntis para sa akin? Gandahan mo naman ang plano mo. Ako ang magiging prosti. Hindi ako nakaimik noon. Inisa-isa ni Jimbo ang plano niya. Habang maliit pa raw ang tiyan ko, ako raw ang magiging bugaw niya. Doon kami sa kabila. Doon siya magpuprosti sa mga bakla at matatandang babae. Tinatanong ko kung sigurado ba siya. Tumango lang siya kahit alanganin. Alam ko kung bakit, dahil hindi niya gusto ang plano naming yon, pero wala na kaming ibang choice, Papa Dudut. Kailangan naming mabuhay pareho. Kailangan naming isipin ang kapakanan ng aming magiging anak noon. Ilang ulit ko siyang tinanong noon kung siguradong sigurado na siya. Tango lang siya ng tango. Hinawakan ko noon ang kamay at sinabing kaya na ba niyang talikuran ang nakaraan niya. At naging sagot niya ay susubukan daw niya. Papadudot, malaki ang naging trauma noon ni Jimbo sa mga bakla. Minsan kasi ay ginawan siya ng masama ng isang baklang kaibigan ng nanay niya. Inabuso ito ng sexual noong minsang iniwan siya ng kanyang ina isang beses sa baklang yon. Tinakot siyang wag itong magsusumbong kundi ay sisingilin ito ang utang ng kanyang ina sa kanya. Natakot si Jimbo. Alam niya kasi noon na walang pera ang mga magulang niya. Ayaw niyang maging dahilan noon kung bakit mas lalo silang mabaon sa hirap. Kaya naman tinikom nito ang kanyang bibig. Hindi ito nagsumbong kahit hanggang lumaki ito at nagkaisip. Kaya naman malaki ang naging trauma at galit nito sa mga bakla, pero kailangan na niya itong harapin dahil ito na ang kabuhayan namin. Pwede ka pang umatras kung di mo kaya. Wala nang atrasan to. Alam kong di biro ang pinagdaanan mo sa baklang yun dati. Kaya maiintindihan kita kung di mo natutuloy to. Kailangan ko nang harapin ang takot ko. At malay mo, makatulong tong pakikipagsiping ko sa mga bakla para mawala na yung takot na yon. Paano kung yun pa ang maging dahilan para mas lalo kang matakot at magalit sa mga katulad nila? Hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan. Saka huwag ka na mag-alala. Ilang taon na rin naman yung nakakaraan mula nung nangyari yon. At saka, hindi lang naman mga bakla ang pwede ko maging customer, di ba? May mga matandang babae pa. Papasa ka kaya sa kanila? Bakit? Wala ka bang tiwala sa karakas ng mister mo? Napa-oo nga kita dati, di ba?
Tapos ngayon, nabuntis pa kita. Ikaw talaga, puro kakalokohan. O na, sige na, ituloy na natin tong plano. Pero kailangan ipaghandaan natin to. Bakit kailangan pa maghanda? Kailangan ko bang magsuot ng maiksing bestida at heels? Huwag mo sabihin sa akin kailangan ko rin mag-makeup ha? Kailangan nating bumili ng medyo maayos na damit mo. Sobrang pangit na ba ng mga damit ko? Di naman, pero syempre dapat mas mukhang presentable ka at yummy! Okay, sige. At ano pa ba ang dapat gawin para maging yummy? Pabango! Kailangan mong magpabango. Sa tingin ko, kagigiliwan ka nila kapag mabango ka. Gusto yun ng mga babae, maniwala ka. Kapag yayakapin ka na, dapat masiguro mong mabango ka para maglaway sila. Eh bakit ikaw? Kahit di pa ako nagpapabango, naglalaway ka na. Gagong corny mo. Pag niyayakap mo nga ako, halos hindi ako humihinga eh. Ang antot mo. Maantot pala ha? Teka nga, hindi ka nga dito. Ano ba? Bango-bango. Jimboy, higit ang anak natin sa tiyan ko. Hindi yan. Tulog pa yan. Halika na. Hindi naman naging mahirap ibugaw si Jimbo noon. May itsura ito na gustong-gusto ng mga bakla at matatandang babae. Kaya naman unang gabi pa lang ay tiba-tiba na ito. Sabi ko nga hindi ko na kailangan maging bugaw sa kanya. Kayang-kaya na niyang ibenta ang sarili niya. Pero sabi niya samahan ko pa rin daw siya para may lakas pa rin siya ng loob. Sa akin daw siya kukuha ng lakas ng loob. Kaya naman sinamahan ko pa rin siya kahit hanggang pagpasok ng motel. Madali lang na nauuto ni Jimbo ang mga customer niya na kuhanan din ito ako ng isang kwarto para doon maghintay. Sinabi niya kasi noon na buntis ako. Sinabi rin niya na kapatid niya ako at isang single mom. Madalas ay naaawa na lang ang mga customer niya kaya pumapayag ang mga ito noon para pagbigyan ng request ni Jimbo. Madalas ay pinagsisisihan ko na pumayag ang mga customer niyang kumuha ng isang kwarto para sa akin para paghintayan ko sa kanya. Dahil madalas ay magkadikit na kwarto ang kinukuha nila. Isa para sa kanila at isa para sa akin. Madalas din na manipis ang dingding kaya naman dinig ko ang halinghing na ginagawa noon ng mga nakakasiping niya. Nakakadurog pala. Pero dapat akong masanay dahil eto na ang buhay namin. Mabilis na lumipas ang panahon. Nakapanganak na ako at sinabi ko kay Jimbo na handa na akong bumalik sa pagtatrabaho. Pero tumanggi ito. Sinabi niya na magbantay na lang daw ako sa anak namin. Mas magandang ako ang kasama lagi ng baby namin. Kaya naman daw niyang buhayin kami sa pagpuprosti niya. Sabi din niya sanay na siya sa ganong gawain. Medyo napamukha pa nga nito na mas malaki ang kinikita niya kesa sa akin noon. Natahimik na lamang ako. Alam ko namang hindi niya balak akong saktan sa mga salitang yon. Para hindi na lang lumaki pa ang issue ay tumahimik na lamang ako. Totoo naman ang sinasabi niya, Papa Dudut. Malaki nga talaga ang kinikita noon ni Jimbo. Pero kapalit noon ay hindi niya madalas na pag-uwi sa bahay. Ako lang lagi ang kasama ng baby namin. Hindi rin ako makatulog noon kakaisip kung kumusta na ba siya. Kung ayos lang ba siya. Ano na kaya ang ginagawa niya? Tapos na ba sila? Yan ang mga madalas kong tanong noon pero hindi ko magawang sabihin sa kanya dahil ayokong mag-away kami noon. Oh, bakit gising ka pa? Gabing-gabi na. Kakapatulog ko lang kasi sa anak natin. Nagising kasi bigla nung may dumaang truck sa labas. Nakakaawa naman si baby. Di na halos nagtutuloy-tuloy ang tulog dahil sa ingay sa labas. Eh wala naman kasi tayong magagawa, tapat tayo ng kalsada eh. Hayaan mo. Kapag nakaipon pa ako, lilipat tayo ng matitirhan. Yung maayos na. Matutuloy na rin ba natin ang plano nating tindahan at tricycle? Pwede bang kalimutan na muna natin pansamantala yung plano na yan? Kumpara kasi sa kinikita ko ngayon, walang-wala yung tindahan at tricycle kung sakali.
Pero di ba yun naman ang unang plano natin? May mga plano talaga na hindi natutupad. Pero di naman ibig sabihin nun tapos na ang lahat. Para kasing ayaw mo nang tumigil dyan sa pamumokpok mo eh. Kala ko ba sandaling panahon lang natin to gagawin? Baka mamaya high school na tong anak natin eh, pokpok ka pa rin. Kaya nga, may naisip akong plano eh. Pababalikin mo na ba ako sa pagpaprosti? Napag-usapan na natin yan. Di ba sabi ko hindi na? Ay, ano ba yung plano mo? May isang matandang babae. May kaya. Retired na. Gusto niyang ibahay ako. Pumayag ka ba? Hindi pa. Hindi pa? Ibig sabihin may plano kang pumayag? Magandang oportunidad kasi to para gumanda ang buhay natin. Kapag ando na ako, tuloy-tuloy na ang pagpapadala ko sa inyo ng pera. Alam ba niya na may pamilya ka? Ang sinabi ko hiwalay ako sa asawa. Ano? Makinig ka. Sinabi ko rin na may anak tayo at kailangan ko pa rin kayong sustentuhan. At pumayag siya na tulungan din kayo. Mabait siya. Magugustuhan mo siya. Paano ko siya magugustuhan kung aagawin ka naman niya sa akin? Hindi niya ako inaagaw sa'yo. Naghahati lang kayo sa akin. Huwag ka namang madamot. Hindi ito ang oras para magbiro. Pag-isipan mo to ng mabuti. Maganda to para sa atin. Hindi ko na kailangan mamukpok gabi-gabi. Kayong dalawa na lang makakita ng katawan ko. Ayaw mo ba nun? Uy, teka. Saan ka pupunta? Matutulog na. Isang beses akong kinumbinsi noon ni Jimbo na pumayag na. Pinakitaan pa niya ako ng computation kung magkano ang maibibigay niyang pera sa akin. Sinabi rin ito sa akin na pwede naman daw siyang umuwi sa akin tuwing weekends. Payag naman daw yung matandang babaeng yon. Mas lalo akong nagalit sa kanya, Papa Dudut. Ang lagay parang ako pa ang kabit dito. Parang ako pa ang nanghihiram ng asawa. Halos inaraw-araw ako noon na kinukumbinsi ni Jimbo kahit na ilang beses ko na siyang tinanggihan. Kapag ganito na ang nangyayari noon ay magtatampo na ito. Hindi uuwi ng bahay at sigurado ako na kasama niya ang matandang babaeng yon na niyayaya siyang sumama sa kanya. Papadudot, malalim ang dahilan ko kung bakit hindi ako makapayag-payag sa gustong mangyari ni Jimbo. Hindi ko kasi alam kung kaya niyang intindihin ang nakaraan ko. Noong bata pa lang kasi ako, Papadudot, saksi ako sa ginawang pag-iwan ni tatay kay nanay para sumama sa isang matandang byuda. Nung una, pinakilala lang ito bilang katrabaho ni tatay. Hindi naman nagduda noon ang nanay ko dahil malaki ang naging tiwala nito kay tatay. Pero isang malaking pagkakamali yon sa parte ni nanay. Dapat pala ay hindi siya nagtiwala noon kay tatay. Isang araw ay nagising na lamang ako sa kalagitnaan ng gabi. Nakita ko si tatay na iniimpake ang kanyang mga damit. Narinig ko rin si nanay na nagmamakaawang wag nang ituloy ang gusto niya. Hindi ko noon maintindihan kung ano ang gusto ni tatay. Nakinig pa ako noon. Nagtago ako sa isang lumang aparador na naghihiwalay sa aking kwarto at sa kwarto nila ni nanay. Nakita ko noon kung paanong tuloy-tuloy ang pag-iyak ni nanay. Habang si tatay naman ay blanko lang ang mukha niya. Nang matapos ayusin ni tatay ang gamit niya, lumabas ito ng kwarto. Nakita ako nito at pinagmasdan ng ilang saglit. Bilang isang bata ay hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng tingin na yon. At yon, Papadudot, ang huling beses na nakita ko si tatay. Nalaman ko na nakilive-in na si tatay sa matandang byuda na yon. Kaya ako nagalit dahil sa babaeng yon, wala na akong tatay. Dahil sa babaeng yon ay hindi na ako inalagaan pa ni nanay. Ito ang isang beses at pangyayari sa nakaraan ko kung bakit hindi ko noon magawang pumayag sa gusto ni Jimbo. Paano kung isang araw ay maisip nitong wag na akong balikan at piliin na lamang ang matandang babaeng yon? Iniisip ko pa lang ito noon ay sumasakit na ang dibdib ko. Hindi ko kaya na sa pangalawang pagkakataon
ay maagawan ako. Pero mukhang sinusubok talaga ako ng panahon noon. Isang araw ay biglang nagkasakit ng malala ang aming anak. Kinakailangan ng malaking halaga na pera. Nakita itong oportunidad ni Jimbo para mapapayag ako sa gusto niya. Bilang isang ina na nahihirapan noon na makita ang anak niya sa ganong sitwasyon, pikit mata akong pumayag. Agad-agad ay nagtungo si Jimbo sa matandang babaeng yon para humingi ng perang pangbayad sa ospital para sa anak namin. Bumalik si Jimbo at sinabing ako na muna ang bahala sa anak namin. Kailangan daw niyang mag-impake na para makalipat doon sa babaeng yon. Dahil yun na ang naging usapan nila. Wala na akong nagawa pa. Sa paglipas ng mga araw ay pinilit kong sanayin ang sarili kong hindi nakakasama si Jimbo. Tuwing Sabado at Linggo ay nasa bahay siya. Tuloy-tuloy din ang pagpapadala nito ng pera sa akin at tama nga siya. Di hamak na mas malaki ang kinikita niya sa babaeng yon kesa sa gabi-gabing pagpoprosti sa iba't ibang bakla at matandang babae. Kinakailangan kong tanggapin ang sitwasyon namin yon kahit masakit. Si Jimbo na ang nasusunod noon dahil siya ang nag-aangkat ng pera sa bahay. Kaya nga kahit yung hiramin ng anak namin para idala at ipakilala doon sa matandang babae na yon ay wala akong nagawa. Sinabi kasi ni Jimbo para raw mas maging magiliw yung matandang yon sa bata. Mas malaki daw ang ibibigay nito kung sakali na nagkatotoo naman. Dapat bang makontento ako sa ganon? Tinanong ko ang sarili ko. Wala akong naging sagot sa tanong kong yon dahil kahit kailan ay hindi ako makokontento na makihati sa asawa ko. Ang tuwing Sabado at Linggo na pag-uwi ni Jimbo sa bahay ay nabawasan. Naging Sabado na lamang at madalas hapon pa siya kung pumunta noon. Kalahating araw ko lang siyang nakakasama. Nakakasama ng loob pero ano pa bang magagawa ko, hindi ba? Pinilit kong tanggapin na ganon ang mga nangyayari. Ang iniisip ko na lamang noon ay hindi pa rin ito napapabayaan kaming mag-ina. Nagpapadala pa rin ito hanggang isang araw, pati ang perang pinapadala nito noon ay nabawasan na rin. Sinabi niya na malaki raw kasi ang ginastos ng matanda sa bahay. Nahihiya na raw kasi itong humingi ng humingi at naiintindihan ko naman. Pero papadudot ang hindi ko maintindihan noon ay yung isang araw ay bigla itong tumigil ng umuwi ng bahay. Mabuti naman sinagot mo ang tawag ko. Pasensya na ah. Naging busy kasi kami. Nang kabit mo? Huwag ka naman magsalita ng ganyan sa tao. Nakakahiya. Ang dami niyang tinutulong sa atin. Busy lang talaga eh. Mukhang sobrang busy nyo nga eh. Madalas out of town kayo. Buti pa siya nalalabas mo. Samantalang ako na asawa mo at nanay ng anak mo, di mo na madalaw kahit minsan. Marami lang din kasing ginagawa. Saka nakalimutan kong sabihin sa'yo na nakapasok na ako ng trabaho. Tinulungan niya ako para maging maintenance sa isang bangko. Kaya ngayon may rason ka na para di mo na kami dalawin ng anak mo? Ay, kailangan na talaga natin mag-usap. Mabuti naman at naisipan mong gawin yan. Kasi ang tagal-tagal ko nang gustong kausapin ka. Pero kasi, di ka nagpapakita kaya… Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Anong? Bakit ka nakikipaghiwalay? Kasi ayoko na. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yan para sarili mong pamilya iwan mo? Please, wag mo siyang idamay dito. At bakit hindi? Mula nung tumira ka dyan, mula nung nakilala mo yung matandang babae na yan, nagbago ka na. Sabihin mo na kung ano man ang gusto mong sabihin. Pero ayoko na talaga. Mahal mo pa rin ba ako? Ay, mahal ko na siya. Paano ako? Paano kami ng anak mo? Hindi nga ako sigurado kung anak ko talaga yan eh. Anong ibig mong sabihin? Malay ko ba kung anak yan ng customer mo nung pokpok ka pa? Kung magsalita ka, parang hindi kita nakaparehas ng trabaho. Nagbago na ako. Malay ko ba kung habang wala ako bumabalik ka sa pamumokpok mo? Iba ka rin! Iba ka rin talaga! Ang kapal ng mukha mo! Nakatikim ka lang ng pera, kala mo kung sino ka ng malinis? Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Basta ako, tapos na sa'yo.
Siguro 2 taon na rin mula nang iniwang kami ni Jimbo. Pero yung sakit tuwing binabalikan ko yon ay andito pa rin. Wala akong nagawa noon kundi ang palayain siya. Sa totoo lang ay ilang beses pa ako noon na sumubok na makipagbalikan sa kanya. Alang-alang sa anak namin. Pero maski ang anak namin ayaw na niyang makita pa. Talagang pinanindigan nito na hindi sa kanya ang anak namin. Sobrang sakit nun para sa akin, Papa Dudut. Masakit na nga na iniwan niya ako pero yung ipamukha sa akin na hindi siya ang tatay ng anak ko ay ibang usapan na yon. Lalo na noong ipinamukha niyang naging marumi akong babae dahil kung sino-sino raw ang nakakasiping ko noon. Kaya hindi ko raw siya masisisi kung isipin niyang hindi sa kanya ang anak ko. Oo, naging marumi ako noon. Oo, kung sino-sino ang nakakasiping ko noon. Pero hindi ba pareho naman namin yung ginusto? Bakit kung kailan nakakaahon na siya ay nilulubog na niya ako? Naging mahirap ang pag-move on sa isang relasyong akala mo ay forever na. Mas lalong naging mahirap ang lahat. Lalo't kailangan kong magpakatatag araw-araw para sa aking anak. Opo, aking anak. Kahit kailan ay hindi ko nasasabihing anak namin ito ni Jimbo. Sa akin na lang siya kung ayaw sa kanya ng ama niya. Kinakaya ko ang lahat, mabigyan lang siya ng pagmamahal na alam kong hindi niya nakuha at makukuha sa amang nagtakwil sa kanya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Roslyn. Sana maging matatag ka, Roslyn, at sa lahat ng mga katulad mong iniwan at pinagdududahan. Maaari ngayon ay maging mahirap para sa iyong makita na may positibo pa sa lahat ng mga negatibong nangyari sa iyong nakaraan. Pero sana kapag pahilom na ang sugat mo, sana ay magawa mong magtiwala na ang mga sugat na yan ang dahilan para maalala mong minsan ay naging matapang ka. Minsan ay nakayanan mo ang lahat. Tanging hiling ko sa mga katulad mo, Roslyn, ay ang magpatawad. Sana magawa mong magpatawad kahit sa tingin mo ay hindi karapat-dapat sa pagpapatawad mo ang nakasakit sa iyo. Hindi mo man maibigay yan ngayon pero sana balang araw ay magawa mo. Kung kailan totoo at hinug na ang pagpapatawad mo. Maraming salamat sa paghatid mo ng iyong kwento na kinapulutan namin ng aral at sana ay magawa mong maayos ang iyong buhay na minsang sinira ng mga taong hindi marunong magmahal. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever.